patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. At home with GMA Regional TV. Bayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Bangon-bangon na, labi na sa mga sudyante din ha, aron makasugod na sa pagtuon gamit ang inyong modules. Ato sa kamustahon, ato mga kapuso din ha, sa General Santos City ug Coronel City. Bayong buntag say! Mayong buntag sab Jill, bitaw una pa man mag-answer sila sa modules Jill, siguruha nga nakapamahaw na sanglit breakfast is the most important meal of the day. Ato sa bigrit og mayong buntag ang atong mga kapuso sa Pagadian City ug Pitogo sa Zamboanga del Sur province. Karong buntaga mga kapuso, sanglit Wednesday is our food day. Dinhi sa At Home with GMA Regional TV, halal food na sab ang atong hisgutan ug ipakita kanato sa atong mga bisita. Una na din ha ang pagluto sa traditional Indonesian cuisine nga beef rendang nga dunay Pinoy taste. Namana kini sa Iliganon nga si Kasani Tamara Alontotan sa iyang inahan. Samtang say gawa sa beef rendang, ipakita sab kanato sa kanhi OFW nga si Fatima Benito ang pagluto og Arabian food nga nipatok sab sa panlasang Pinoy. Samtang sa Best Talk, makachika ni Attorney Resi ang kapuso actress beauty queen si Reina Hispano-Americana 2017, Winwyn Marquez. Una na to makinabi atong mga bisita, sanglit halal food atong hisgutan karong buntaga. Nasayod ba kakapuso kung unsa ang landmark ordinance nga gipasa sa Davao City Council alang sa mga kaigsuonang Muslim? Kini ang halal lane ordinance nga gipasa sa 17th City Council niadtong 2016 sa pagpanguna ni former Councilor Halila Sudagar. Usa kini ka landmark legislation din ang Davao City ang labing unang syudad sa tibuok nasod nga nagpasa og ordinansa nga lahion ang mga halal food sa non-halal food sa mga supermarket, palengke, grocery stores ug uban pang tindahan. Tumo sa pagpatuman sa maong ordinansa nga mapromotar ug maprotektahan ang religious belief ug tradisyon sa mga kaigsuonang Muslim dinhi sa syudad. Mga kapuso, nakatilaw na ba mo sa iladong Indonesian dish nga beef rendang? Kung wala pa, dungan natong sayron ang pagluto niini kauban ng iladong tigluto sa Iligan City. Gikan sa mga ginikanan, karon gimana na kini sa anak nga si Kasani Tamara Alontotan. Ma'am Mara, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hello, sir. Good morning. Thank you kayo for having us. It's a pleasure. Ma'am, may we know, asa po nagka-idea imong mama sa pagluto og beef rendang? Ang beef rendang magud na try na sa kong mommy from her mother-in-law, which is the mom of my dad. So, na siya iyang version sa beef rendang, which is the traditional Indonesian siya na taste. So, when my mom tried it, she modified it and then changed it into her liking. So, more siya ginayong Filipino twist siya nga beef rendang because Indonesian manggod sir is the traditional Indonesian beef rendang is sweet. So, gihimo sa kong mommy into kanang unsa jud ang ganahan sa lasang Pinoy. So, manahimo siya beef rendang with Filipino twist, imong fusion. Ma'am, paunsa po nimo namana ang kahawod sa pagluto sa imong inahan aning beef rendang? Bali, akong mommy manggod sir, when I was still young manggod, she taught me how to cook, tanan yun. So, yung mga secret recipes, iya yun ang i-teach sa ako. Kay, when I was still young, among bonding sa akong mommy is sa kitchen. So, every Sunday, siya akong tudluan, Ipa-chop ko niya onions, mga garlic, mga lamas, kay isagol niya sa iyang mga ipangluto na food. So, her specialty is beef rendang. So, every time I eat beef rendang, we're nostalgic sa ako because it brings back memories atong bata pa ko. So, kuan siya, nostalgia yun siya sa ako. Ma'am, sa imong pag-manage sa negosyo karon, ikaw ba mismo hands-on ka sa mismong pagluto? Yes, sir. Sa karon manggod, when my mom handed the business to my brother and I, kami na jud like sa mga timpla, mga secret recipes, kami jud ana ginahands-on gyud na mo kay more man gyud ang atong bread and butter good ang recipe gyud na from my mom. So as much as possible amo gyud siyang protektahan nga magpugi jud niya kami gyud ang magtimpla, magluto sa food. Og karon mga kapuso, ang ginaatangan sa tanan, atong sayron ang pamaagi sa pagluto sa beef rendang. May buntag mga kapuso, so karon ipakita na ko sa inyo ang saon pagluto spicy beef rendang. So here are the ingredients. So we have our tender beef, which I've already pre-cooked ahead of time, and then our fresh coconut milk, shallots, red onions, garlic, salt and pepper to taste, and our secret sauce. So, sugdan na nato. Now that init na ang pan, first we have to saute all the spices. Okay, so just a tablespoon of cooking oil. First, we have to put the red onions. Saute it, saute it. We make sure na dili lang po siya sobra ka-brown, kaya mapait manggod siya. So, we have to put garlic, and then the shallots. Since naluto naman ang atong beef, hindi na mo siya kailangan i-saute in oil. So, we have to put the fresh coconut milk, and then the beef. Then the secret sauce. Tapos we have to let it simmer for a while para ma-incorporate ang whole ingredients. So we have to cover it for about 30 to 35 minutes. Karon na nahuman na ang 35 minutes atong dilawan ang beef rendang. Wow, for sure, dina na po na kong next food trip destination pohon para makatilaw punta sa lamiang beef rendang. Dagan king salamat mamara sa imong oras o gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Chillax lang mo mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time na mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! May buntag mga kapuso, welcome to Best Talk kadug muntaga atong makaubad ang 2017 Reina Hispano-Americana ug kapuso actress walay lain kundi si Winwyn Marquez. May buntag Winwyn and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? I'm good. Maayong buntag sa lahat. Hello po. Hello, hello At Home with GMA Regional TV. Thank you for inviting me. Thanks for your time. Kumusta na ang pinakamagandang baker sa Pilipinas? Oh my gosh! Palita namin, na-unlock mo na yung baking skills mo eh. How was it? Parang nakakahiya naman sa being baker kasi hindi naman ako certified baker. Nag-feeling baker lang siguro. Okay naman, pero ngayon I had to stop kasi I didn't have any time to do it. Pero like I taught my sister how to bake also. So ngayon siya na yung nagbe-bake. Ako naman yung kumakain lang. And apart from making homemade na bread, ano naman yung pinagkaabalahan mo, Wen? during the past few months? The past few months, my BCMC training with the Navy, yun yung ginagawa ko ngayon. And then, wala, self-study lang din ako. I like reading books lang, and then basically ganun lang ang ginagawa ko. Homebody lang naman ako, so ganun lang. Can you tell us more about yung training mo with the Navy? Ah, yes! I started nung recently lang. Actually, Feb pa ako nag-submit, nagpa-enlist. And then now, tuloy-tuloy na yung training ko and everything else. It's called the Basic Citizen Military Course. So, course na siya. And I've been training every Saturday and Sunday. So, mostly about military, military professionalism, how to handle yung mga guns, how to have discipline. Siyempre, yung ugali namin doon, naiiba kasi they really teach us how to be disciplined. Diba? Sabi ko nga, dun ko rin na-realize na, I know this sounds medyo weird, pero parang you don't need to have motivation to have discipline. Kasi, yes, motivation is a given, pero kung wala kang disiplina kasi, pupunta ka left-right, diba? So, madidistract ka lagi. So, nung nag-start ako mag-BCMC, I think nag-iba yung perspective ko sa life, and I know na parang I know na I can protect my family in times of emergency or kahit sino na kahit hindi ko kilala. Right. Ayan, girls, ha? You've heard it from the queen herself. Ay, grabe. At saka ito, Win, balik trabaho ka na dahil makikita ka na namin sa I Can See You, High Rise Lovers. Kwentuhan mo kami, how was it working with your other co-stars, Sina Lavi, Tetay, Tom Rodriguez, yes. Ano, sobrang fans kasi ako nila. Si Lavi is a really, really good actress. Tom also. So, nung nalaman ko makakasama ko sila, sabi ko, shocks. Kaya ko bang lumevel sa kanila? So, I really tried my best. And, you know, I'm very lucky na nakasama ko sila. Kasi, talagang mahihila ka nila eh, sa emotions nila. You'll see how they act eh. So, madadala ka talaga. And they're amazing. They're amazing. And I can see you High-Rise Lovers kasi yung sa amin. It's a different kind of story. Hindi siya yung, paano ba, iniisip nilang third party or kabit-kabit. No, it's different. It's more of, it's really about love. It's really about love. Mapapaisip kayo kung tama ba yung taong minamahal ko. Ganon! Wow! Parang malalim. May ganon. Yeah. Oo. I hope they watch all the series of I Can See You, and syempre sana supportahan nila yung High Rise Lovers. Ayan. Thank you very much. We're so excited to see you sa High Rise Lovers, Win. Thank you for your time. Maraming salamat. Thank you so much. Thank you. And that was Kapusong Winwyn Marquez. Tutok lamang mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang usaka kanhi OFW sa Saudi Arabia nga nagnegosyo na dinhi sa Davao City sa pagluto og pagbaligya og Arabian dishes. Paunsa ka kini ni patok nga klaseng pagkaon? Kana atong sayron kauban si Fatima Benito. Ma'am Fatima, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Okay naman po, Sir Argel. Ma'am, unang-una, paano po ba kayo natutong magluto ng Arabian food? Kasi 8 years akong nasa abroad, sa Saudi. Cook ako doon sa isang residential doon. And then, noong una, wala akong alam. Hindi ako familiar sa mga dishes nila. Hanggang sa pina-all around ako. Tapos, hanggang sa na mas nakahiligan ko yung pagluluto, kaya nilagay nila ako sa cooking doon sa kusina na mismo. Tapos tumagal ako ng 8 years. Umuwi lang ako nung namatay na yung amo ko. Ano po ba ang kaibahan ng Arabian food sa mga Filipino food? Sa Arabian dishes kasi more on spices sila, maraming herbs na nilalagay. Unlike sa ano na simpleng luto lang sa atin. Tapos yung rice nila kakaiba rin, yung mahaba, basmati rice. Yung rice natin mga ano lang yung matataba na mga kanin. Sa tingin po ninyo, mas matrabaho ba ang pagluluto ng Arabian food, ma'am? Oo, as in. For example, yung biryani. Yung sa biryani naman kasi, hindi siya yung isang lutuan lang yung kanin. Tapos yung mga isasahog mo pa, another luto na naman siya. Hindi gaya sa atin na pagkain, isang lutuan lang. Tapos pag okay na yung meat, luto na siya. Ma'am, sino-sino po ba ang kadalasang customer ninyo o sino ba ang mga mahihilig sa Arabian food? Yung mga dating OFW na sa Middle East na mga kasi naranasan ko kasi dati nung bagong dating ako dito sa Pilipinas, may time na nami-miss ko yung mga pagkain namin sa abroad dati. So karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Ma'am Fatima ang iyang pagluto og Arabian chicken biryani. Mga kapuso, ngayon magluluto po tayo ng chicken biryani. Fry tayo ng sibuyas. Halo-haloin lang po natin and then hanggang sa mag-brown po yung sibuyas bago natin tanggalin sa mantika. Ngayon natanggal na natin yung ating sibuyas. Lalagay naman natin yung ating manok. Sunod naman na ilalagay natin is yung ating yogurt. Ngayon naman ilalagay natin yung ating turmeric. Garam masala na spices. Lalagyan muna natin ng konting tubig. Takpan muna natin habang ginagawa natin yung ating rice para sa basmati, para sa biryani. Ngayon naman magluluto tayo ng rice. Mag-iinit tayo ng tubig. Masala. Yung ating fresh mint leaves at yung fresh cilantro. Ilalagay natin siya sa oven hanggang sa medyo maging roasted siya. Kumukulo na yung ating mainit na tubig. Ngayon ilalagay na natin yung ating rice, basmati rice. 3 cups. Halu-haluin lang natin yung ating rice para hindi siya magdikit. Lagyan lang natin ng konting olive oil. Dito na lang natin siya i-direct sa pinaglutuan natin ng manok. And i-check natin yung ating manok. Habang hinihintay nating maluto yung ating rice at yung chicken, gawa muna tayo ng salad. Green chili. And then asin. puso, ito na po yung finished product ng ating chicken biryani. Wow, wala pa ko nakatila og Arabian food, no? Pero sa itsura pa lang sa giluto ni Ma'am Fatima Murag, makahab-hab gid ko sa kalamian na. Bitaw, daghan kay salamat Ma'am Fatima sa imong oras o higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Gikan sa iya natun-an kaniadto sa pagluto isip cook sa Saudi Arabia. Gidala niya dinhi sa syudad ang pagluto og Arabian cuisine. Isip usa ka negosyo nga ni patoksab sa panlasa, labi na sa mga niuli nga mga OFW. Samtang Jill hands-on si Kasani Tamara Alontotan sa iyang negosyong pagluto og beef rendang, sanglit buot nila nga pangalagaan ang recipe nga gimana gikan sa iyang inahan. Samtang say sa laing bahin, gawas nga usa ka beauty queen ni sabak sabdiay sa Basic Citizen Military Course si kapusong Winwyn Marquez nga mao'y nibag-o sa iyang panglantaw sa kinabuhi. Mas nahimo siyang disiplinado ug makatabang sa puhon sa pagprotekta sa iyang pamilya ug sa uban. Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa tong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Alex Atala. I believe that cuisine is the most important link between nature and culture. Mag-uban-uban na sabtang ugma puhon mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag din hilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.